Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan na uninterrupted public service, tiniyak po ng DNR sa kabila ng umiiral na flexible work arrangement. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Tiniyak ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau Region 1 ang hindi naantalang serbisyo publiko sa kabila ng ipinatupad na flexible working arrangement sa mga personnel. Nakasaad sa administratibong kautusan na nilagdaan noon pang 2025 na magsisimulang ipatupad ang pagbabago sa work arrangement simula sa pagbabalik trabaho noong January 5. Sa ilalim nito, mananatiling 8 a.m. to 5 p.m. ang oras ng trabaho na patatakbuhin on-site o sa mismong opisina habang work from home schedule naman tuwing Biyernes sa parehong oras. Abiso ng tanggapan, asahan pa rin ang maagap na pagsaserbisyo online sa anumang pangangailangan tulad sa mga opisina ng Clearance and Permitting Division, Environmental Monitoring Enforcement Division, Office of the Regional Director at iba pa. Maaring ipadala ang anumang katanungan o transaksyon sa bawat email address ng bawat opisina. Magtatagal ang ganitong work arrangement ng tanggapan hanggang January 30, 2026. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.